Hey guys, mabuhay! I'm Ronald Dalus and I'm here to unbox the Vans Old Skool and Vans Ward shoes. And for today's video, hindi muna tech gadgets ang i-unbox natin kasi bukod sa PlayStation 4 games, smartphone devices, smartphone accessories, or electronic gadgets, shoes is one of my favorite items or product. And just to let you know, this shoes is a gift to me from my wife. Bale, matagal ko nang nire-request to sa kanya, 2 years ago pa. And finally, nabilan niya na rin ako. Sabi niya, early Christmas gift na daw niya to sa akin. So, I'm very happy. And actually, this is the first time na magkakaroon ako ng shoes from Vans. So, I'm really excited to unbox this. So, let's go ahead at i-unbox na natin siya. And before we do the unboxing, check muna natin yung box ng shoes. And as you can see here, it says here Vans of the wall sa ibabaw ng box. And dito naman, nakita natin yung Vans na words. And sa side, makikita natin Vans ulit at saka off the wall. And sa likod, same lang din yung sa harap. And then sa ilalim, check din natin ilalim ng box. So as you can see here, meron siyang parang conversion ng mga sizes ng shoes. So ayan siya. And then let's take a look at the side. So ayan siya, na ito yung model name niya, Old Skool, and the color is black and white, and yung size niya is size 8, and yung equivalent naman niya for women is 9.5 or 9.5, and ito yung actual price niya, that's 3,498. Bali nung nabili siya ng wife ko, may sale si Vans kasi kaka-open lang nung branch nila sa SM North Edsa sa Annex, so may 10% off sila, parang opening sale nila, so naka less 10% siya, so that's around 3,148. And as you can see here, ito yung shoes mismo, yung actual picture ng shoes. So yun siya. And let's go ahead at i-open na natin tong box and look at the shoes. So as you can see here, meron siyang plastic wrapper na nakalagay uli yung mga words na Vans. Ito na mismo yung shoes. So tanggalin ko na muna yung shoes at itatabi ko muna yung box. So, bali ito na ulit siya. So, as you can see here, ito yung trademark design ni Vans. So, sa lahat ng shoes ni Vans, makikita nyo itong white curve design. So, yan yung pinaka-iconic design ni Vans. And napansin ko rin dito sa upper area o dito sa may toe area, suede yung material na ginamit. Pati na rin dito sa likod, suede. And dito kasi sa gilid, parang tela or parang canvas material yung ginamit. And sa loob, color white. Yung sa loob, yung ibang Vans na shoes kasi, black yung nasa loob niya. And dito sa gilid, napansin ko lang din, leather material yung ginamit sa kanya. So yan. And meron din siyang white na lining or stitches. May nakita kasi ako same style pero wala siyang white stitches, so ibang model pala yon. So yan, tingnan natin sa kabilang side. So same sa likod, yan, makikita niyo yung Vans of the wall. And then sa ilalim, left. And let's take a look at the left pair.
Same lang din. So, may Vans na tagging. So, yun siya. So, napansin ko lang din, no, ang only downside nung suede, so eventually namumuti rin yung ano eh, yung suede. And then, yung leather dito sa loob, katagalan, nagka-crack din siya eh, nababakbak. And yan, makikita nyo rin yung Vans na logo ulit sa loob. Yan siya. And after this, papakita ko naman yung Vans Ward. Yun yung shoes na binili nung asawa ko for herself. Kasi nainggit siya, gusto daw niya, couple shoes daw kami. So, after this, ipapakita ko na siya. So, bali, ito naman yung shoes nung sa asawa ko. As you can see, mas maliit lang ng konti yung box. Pero same design. And let's take a look at the side. So, kung makikita nyo rito, ito yung model name niya, Ward. And the color is Canvas Nostalgia Rose. And yung size niya is 8. And ito rin yung price niya. Medyo mas mahal siya ng konti dun sa shoes ko. The price is 3,698. And ito yung actual picture nung shoes. And let's go ahead at i-open na natin siya. So, same. Meron siyang plastic wrapper. Ano mismo yung actual shoes. Tanggalin ko muna yung box. So, as you can see here, ito uli yung iconic design ni Vans, itong white na curve na lines, and hindi suede yung ginamit dito sa upper toe area, same dito, so parang canvas material or tela lang yung ginamit, and same dito, leather din yung material na ginamit sa loob, color pink, and napansin ko rin meron siyang Vans na branding dito sa tongue nung shoes. Sa akin wala eh, plain lang na black. Napansin ko rin may difference din dito sa shoelace. Dito may bakal siya, kung makikita nyo. Sa akin wala, butas lang eh. Ito may bakal yung pinaka lagayan ng shoelace niya. So yun siya. So same sa ilalim yung design. Sa gilid, sa likod. Yan. And let's take a look at the other pair. Yan siya. May Vans na tagging. So, yan siya. Sa harap. Sa gilid ulit. And Vans ulit. Sa ilalim. So, same design din. Katulad dun sa Old Skool. May konting differences lang bukod sa color. So, yan. Meron Vans na branding sa loob. So, yan siya. So, if you're interested to buy these shoes, itong Old Skool, nabili siya ng wife ko sa SM North Edsa Annex, yung Vans store doon. So, kakabukas lang nila and naka-less 10% sila ngayon. And, before I forget, pwede nyo rin i-pair yung shoes na to with black laces. So, mas astig siya kung black laces siguro ang ilalagay nyo bukod dito sa white. And ito namang shoes na to, nabili siya ng wife ko sa Trinoma Landmark department store, since hindi kasi to available dun sa mismong Vans store na binila na itong Old Skool. So dun yan to nabili. And again, the price for the Old Skool is 3,498, and the price for the Vans Ward is 3,698. So ayun lang. Anyways, I hope you like this video. Thank you for watching and have a good one.